I will go to the unit. Sayang, umakyat na. Hello guys, nandito po tayo sa unit sa Green Residences. Po ang bathroom area, may shower, may lavatory. Guys, tapos dito sa kitchen and lavabo cabinet. Guys, may mga pa aircon. Nakalaro pa ako dito nun. Ang ganda. Ayong dark blue. Tapos, anong tawag dito? Soccer table. Ayan po ma'am, soccer table. Pag Soccer table. Ano rin? Pag billiard, nakagala na sila ng sariling tao. Maluwag ng parking dito guys. Oh. Okay, punta ko sa payment center. Tingin. Hi, kaway-kaway. Ito tayo guys sa pool area. Ayun guys, sa likod niya ay de la Salle University. Yan, ganyan siya kalapit sa Green Residences. Kaya kung dito titira, mas malapit. Walking distance lang guys. Ang taas ng building. Makaka-relax kayo dito. Ganda dito tirhan guys.